So, hi guys! I'm back. So, ngayon guys, magbibideo na naman ako. Ah, may nagde-deliver sa akin guys na yung in-order ko na necklace. So, buksan natin siya guys. Kung hindi ka fake. So, buksan natin siya guys. Open natin siya. Kasi pundable daw to guys. Nakapakiti. Naka-sale siya eh. So, kayo nang humusga guys kung fake ba o hindi. Pakita ko sa inyo. Kasi mahilig kasi ako sa mga necklace. Pero hindi naman yung mga mamahalin guys. Pero nagsisell kasi siya eh. So ito na. So, ayan na guys. Tada! Buksan na natin guys. Ayan na guys. Ano sa tingin nyo guys? Fake or hindi? Yan guys. Pundable daw to. Parang iba ang inaan guys. Parang iba siya. Parang hindi to guys, pundable. Pundable ba to guys? Parang hindi siya pundable guys kasi sabi niya pundable daw, naka-sale. So, ayan guys, parang hindi siya guys, parang hindi siya pundable. Ano ba to? Parang hindi siya pundable guys, parang fake siya tingnan. Di ba kaya to fashion lang? Parang guys, parang hindi siya pundable guys. Guys, parang hindi siya pundable guys, tingnan niyo maigi. Parang niloloko yata ako ng mga online. Ayan guys. Parang hindi siya pundable. Parang hindi siya guys, parang hindi siya gold. Sabi niya i-gold daw. Gold ba to guys? Tingnan niyo maigi guys, sa tingin niyo gold ba siya? Kasi sabi ng online na in-orderan ko, pundable daw siya. Tingnan niyo guys. Tingnan niyo ng maigi guys. Pundable ba siya? Gold ba to guys? Parang hindi eh. Yan. Naku. Hindi to pundable eh. Hindi to pundable guys. Parang lang to, stainless. Nako. Sayang pa naman guys, 2,500 siya. Tas ganito guys, nakasell daw kasi pundable. Naluloko talaga yung mga online eh. Okay. Ayan guys, pundable ba yan? Parang hindi eh. Tingnan yung maigi guys. Okay. Dalawa pa naman guys, 2,500. Parang niluloko ako ngayon eh. Sa picture, iba. Bakit iba? Iba sa online selling nila. Iba din ang okay ng kabayo, guys. Dalawang seat pa, guys. Sabi ko, iba-iba ang design. The same lang ang design, guys. Tangina. Piki man to. Piki to, guys. Ang hiya. Piki to. Hindi to, guys, hindi to pundable.
Okay. So, ayan siya guys. Parang hindi siya ano. The same lang ang puking ina. Mapi-fade man to agad. Ayan guys, parang mapi-fade to guys. I-ano ko tong sunbox guys. So guys, magbibideo ako later. So, i-short video ko lang to guys kasi kukontakin ko muna yung decollection. Tingnan nyo guys. Parang hindi siya, ano guys, hindi talaga siya pundable. Sinasabi yung online decollections, pundable. Tingnan nyo. Hindi siya pundable. Ayan. Fake siya guys. Kasi naka-sale daw. Ayan. Hindi siya pundable guys. Piki siya. So, I'm going to cut off my video because I'm going to contact the collection about this delivery today. A necklace with not on the ball. So, just take a look, guys. So, I will going to get back with you there later. So, I will cut my video. Bye, everyone. Good night.